mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Webes. Mga tugang mga kababayan pet sa 18 po sa bulan kan Agosto taon 2022. Mga kaaksyon kamian sa indong makakairiba, Dengiba, Remy, Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram. Mga kaaksyon, ulit ang ngunyan partner Webes, tabang legal kita ngunyan na paghahapon. An sa tuyang pag-urulayan, an dai maubos-ubos na iwal sa daga. Kaya tutok lang kamo mga tugang digdi sa tabang legal, tabang ura mismo, kan ako Bicol Party List, katabang na. Kasurog pa, issue sa daga na subuot, nabakal na partner, alagad liwat na ipinabakal. Nabakal na, ipinabakal pa. Yan partner ang Ayan. reklamo ninda. Pero ngunyan partner, tanganing mas malinawan taan reklamo, makakaibahan ta ngunyan, an pamilya ka nagre-reklamo, ining mag-agong partner na subuot, enot na nakabakal kan daga, si Salibal asin Milo Bal. Siyempre, tanganing maging balanse partner, makakaibahan taman ang representante kan pigre-reklamo subuot na nagpabakal liwat kang nabakal ng daga. Si Ma'am Basalyote, ano po sa pangalan ni Ma'am? Yolanda Basalyote. Asin an sa iyang aki, si Francis. Basalyote. Ayan. Alright, partner. So, yaon partner, an mag-ibong nalado. Ang buslados. So, aramon ta partner, digdi mismo kita muna sa nagre-reklamo. Sir, makistoryay daw tabi kami, ining na bakal nindong daga, pipa bakal giraray, or initabing na bakal nindo, igwa na naman nin Bago issue. kita kayan partner, sain ang lokasyon kan daga, tabi. Duman po sa, Pakirani po. duman po sa Purok 3, Capital Legazpi City. So, digdi, aran sa napig kali. Ayan. Pira po ang sukol kan daga na inay na pag-uurunan ta. Siguro po mga estimate ko. Pakirani lang po, pakirani Mga, lang po. baka mga 4x4 po ito. 4x4. Partner. 4x4. 4x4. Medyo 16 square meter. 16 square meter. 16 square meter. Okay. Sige. So, iyan ang sukol kang sa indong nabakal. Ano ini, Teo? Titulado. Estimate ko lang po ito. Titulado? Titulado o rights O yun? rights na naman? Rights lang po yan. So dumaan na rin po sa may baybayon, sa may dagat. Takang So government owned. government on po. Oh. Nangyari po ito since so bagyo pong milenyo 2000 ay I think 2006. 2006. Ikaw man po ako may pisto duman sa may aranay man sa baybay. 2006 po na was out kami kabos kito. Maski kami was out, totally was out talaga. Takan ng pa bagyo. na day pang siwol duman. Wala pa po. Okay. Ganyan. Ikaw naman po nga kami natugdok naman sa may dati ming lugar, may nagpostina. Kaya lang ining ina ko yun na nga nito ta. So sa lugar ninda pinabayaan man po ninda. Naroon naman ko po nagdulok nga ni sinda sa arong. Sisay po na sinda. Sinda po, so agum niya po si Mr. Jonathan Basalyote, nakikiuron, na pigtatangro nga na itong dating lugar ninda duman sa baybayon, duman na sinda sa may compound ninda na star. Sa Dahil madaling itong panahon sabi, na ito. mababakante itong dati nindang okupar. Abandonado na po, wasat po. Okay. Dahil nga ni po napakaray. Kung makasano, grabe pa, wasata. Siyempre, may pubyana po ang mga tao baga sa may baybayon. Di mo niyan, kang nagkauron, abok ko nga ni duman, so aron ka mga magurang ko, duman ko na kami pansamantala. Okay. In short, pinabayaan ko na ito, tayo nga ni duman, dahil ko aram na, nag-ururay na palang po sinda. Okay. Opo. Okay, Di mo so niyan, short. so ina ko, gusto kami, duman ipuesto sa inano na po nindang pistong dati. Pinabakal. Opo. So right lang po ito. Right. So, 2006 ta, sobra pa baga pagtest ngayon. so 2006 ini ipinabakal na rights na ini. Opo, duman. Sa 16 square meter. Approximately po, taday ko po Okay. sigurado basta ito. Sagura anong kantidad? Ang pagkaram nga ni, kang taday man po ako pag-uruloy, sinda po nag-urulay na pigtatangro na sa amin ni Mrs. Gismil. Tapos, dahil masiguro na, tinawag kay 5,000. Okay. Kumbaga sa wala na, dahil nga pinakaaram ko po. Para sa ko, kung mapabakal ka talaga ka, dapat kinudalan mo, pinailing mo sa area mo, saka, ito, tinawag. Actually, dahil man po, bastang, yun lang ito. So 2006, 5,000. Ayun po, So sabi, pinangan nila, opo. rights sa approximately more or less 16 square meter. Yep po. Okay. Ngunyan, So ito partner, gusto ko lang maliwanagan na itong tinao sa Indo, ang pagkasabot nindo, kabakalan. Pabakal po. Mismo. Pabakal. pabakal Okay. na. Okay. Taday man po, public baga po ito, right? So, right, nangyari okay. yan 2006 na Opo. barakalan. Ang totoo po, kahit igwa pa nga isa rin po idaragdag. May tugang man nga ni po sinda duman, si Mr. Bas, si tugang na duman man po naka-area, was out man po ito. Kung makasano, inabandonar na. Di totoo po ang pigataram ko. Inabandonar naman, di siyempre,
may nag-develop naman na iba, inistara na, dahil naman nga, kinuha na iba. Okay. Sa pinabayaan na. Okay. So, ngunyan, 2016 nangyari. Opo. Paano nagka-problema ngunyan na pigu-okupar na nindo itong lugar na ito? Nag-start na po kami Okay. duman. Ngunyan, Aha, ngunyan, paano kaso rin po? doon na-discover na may Pigbabawi iba na na. naman nagkagsadiri. Dahil man po, kay ibang Dahil kagsadiri, kagsadiri, nalilibo nga partner. na ako, natapig pa bakal, dahil man po, Okay. So, Itong kaso area rin namin po. pinabakal. 2006 po nga na. Dahil, kaso rin naman pinabakal. Dahil man pinabakal na. Arog ka ni partner. Sinda ang nagkiklaim na pinabakal sa indakan pamilya Basaliote Okay. sa kantidad na 5,000 pesos. Okay. Ngunyan, ang reklamo ka ini, pigbabawi giraray sa sainda. So dahil mo Ayan. pinabakal sa iba? Dahil pinabakal Dahil sa man po. iba. Pigaharas po kami duman. Pigaharas kami. Pigbabawi sa Pigaharas, pagkabakalan. nakarecord po yan. Bablatter na po kami sa Pigkali. Kaso rin po kamo niyan, pigharas. Anong taon na kamo pigbabawi? dito, Ngunyan na 2022. Ngunyan pa ngunyan sana. na. Anong So, klaseng ngunyan, pigbabawi pangharas? na. Oo, anong klaseng So, pangharas? gari baga, sindana, tapos pigtaraman pa kami kay, mumudaan pa kami kay Mamarauto na taramon, nadada kaming utang na buot, na pina-standard na kami. Siyempre, dahil na kami nagsimbag, tabo kami kay Ribok. Kami pa so agrabyado. Nangalas nga na ako, tabigla, aram mo po kung sa tama, totoo sinda, kalimbawa man, kurso na, siyempre makikiuron sinda, maistar pa kamo duman, o dahil nata, kung po pwede digdi naman kami, tamay dapat, araw ka ito mangyayari. Ang aki po, kagawad sa barangay. Pero ito, nauukupar din itong daga na ito sa ngunyan. Naku ko parmi po, ngunyan. Doon kang ka mo nagbagyo. nag-star. Sa Dahil panahon ngunyan, tanadiskuido po ako, nabangga po ako. Mm. Di ngunyan, siyempre, sa pangangay po, dahil kami kay financial na panggastos ka ito. Pero itong araw na ito, steady pa duman, tamay up and down Tagalogin ito. pala natin, partner. Tagalogin kasi para maintindihan ng ating Oo. abogado So, na ang magbibigay abogado advice. natin, Tagalog. Oo. Sige. So, Sa madaling sabi, yung tinitira namin, yung nakaraang 20, yung sunod-sunod na bagyo, siyempre, naapektuhan kami, nag-iba yun, wala akong pampaayos. Siyempre, nabulok na yung bubong no, yung, kasi so sa madaling tumutulo. sabi, inabandonan nyo rin yung lugar na yon. Hindi naman po inabandona. Bakit po naman aanbandonahin yun? So meaning to say po, paminsan-minsan doon po kayo nakatira or doon po kayo umuwi or tinitingnan nyo po yung Automatic po. Kasi, yung lugar. Opo, siyempre, lagi kami. At saka, meron pa akong kinausap na taga roon na Pero sa kasalukuyan, wala kayo doon. Saan kayo nakatira? pansamantala, kasi nga, wala po kami Sige, pampaayos. sige. Siyempre, sa magulang ko muna. Sa saang barangay? Sa Pigkali. Sa Pigkali din. Okay. Ah, Dahil okay. nagkaroon ng aksidente. Na-aksidente po Okay. ako, wala akong... at saka Ngunit, wala akong, ngunit, ngayong taong ito, anong buwan, pinapaalis na kayo doon? hindi po, actually, hindi na yung automatic na wala silang paalam na para bagang lumalabas na. Bigla na wala silang paalam na babawiin na raw nila. Sa kanila raw yun. Pasabi lang po ba yan? Or Pumunta. po doon sa inyo? Opo, automatic pati. Hindi sa akin nakikiusap, doon na mismo sa bahay. May bakod pa yon at saka may kandado pa yon. Nung una, yung kandado, sila pang, yung... Parang may-ari pa talaga. parang... Umasta, ganon. Nagulat nga ako, siyempre, hindi naman po ako papayag dahil sa napakaraming taon ng dumaan at saka ilang bagyo nang dinanas namin doon. 2006, sunod-sunod pa ang bagyo noon. At saka, lahat na, wala pang seawall. Napakahirap. Ayaw na nga tumira doon ng mga tao dahil nga may, salamat sa Diyos at nagkaroon ng seawall doon. So masakit Maayos ang na. loob mo ngayon dahil after several years, ngayon, naandito sila para bawiin at At saka, sinasabi pa, angkinin yung lugar. opo, at At saka, maraming sinasabi sa inyong mga... mga masasakit pa, minumura pa kami, nilapit na Ano- namin sa barangay. Anong sabi sa inyo? Wala kayong utang na loob? Wala pa kaming utang na loob, pinatira daw kami. Kung tutuusin, yung sa tama po na Pero meron ba kayong, yung sabi mong bilihan noong 2006, may hawak ba kayong kasulatan? Na nagkaroon Automatic. talaga ng bilihan? automatic po, sa pangyayaring yun, nagpa-blatter po kami sa barangay, namin, nandun po yung kapitan mismo, nakarecord naman po yung namin, usapan doon. Inamin ng Na binigyan daw sila ng magulang ko ng 5,000. 5,000. Sila mismo So, nagsabi. pero walang kasulatan. Wala po, pero sinabi na po yun. At saka, sa panahon po namin, magkakapit bahay, saka magkukumpare naman kami niyan eh. In good faith baga sa loob ng barangay. Hindi In good naman. faith. Wala naman talagang mga ganyan. Tiwala lang. Tiwala lang naman po. Hindi naman talaga yung legal na may titulo na bibilhin mo So yun. ngayon, doon sa sinasabi nila na pagbabawi, anong lumalabas? Binipilit na. Siyempre, kami yung complainant doon. Wala naman nagiging action pa yung barangay namin kasi hindi kami magkasundo sa barangay. Actually, siyempre, kahit kapitan, kapag sasabi doon, dahil for how many years na kami nang nag-develop noon. Siguro,
Alam ni Kapitan na doon kayo So nakatira ano yung or sa advice, inyo yun? ano yung advice ng barangay nung magharap-harap kayo? Nung pangalawang beses, naka-record din po nga kung paano inaharas pa kami. Doon nga mismo, nagmumura pa sa loob ng barangay hall. Pinaalis nga ng kapitan namin yung, kumpare ko yung tatay niya, ay yung asawa niya. Pagkatapos ng paglabas namin, pinagmumura pa ako kung ano-ano pinagsasabi. Ang ginawa ko, pinablatter ko uli yung harassment. Kasi ang totoo, bakit hindi pa po ba harassment ang tawag doon na inaano ka, minumura ka na kung ano-ano pinagsasabi sa iyo, di po ba harassment yun? At saka yung pakikialam doon sa lab ng tahanan namin. Si Mrs. mo baka may gustong sabihin. Ikaw Manay, meron ka bang Parehas masasabi? ang inyong sentimento ng asawa mo at paliwanag. Parehas, partner. Dito tayo Okay. sa kabila, partner. Dito tayo sa inireklamo. Aha, etong pamilya Basalyote. Okay. Kagawad, narinig niyo po yung eksplanasyon ni Sir Bal. Gaano po katotoo na kayo daw po ay Maray na hapon. binayaran ng 5,000 pesos? Ay, ang inyong marayan pamilya? na hapon po, Oh, Ma'am Rene Tagalogin lang po and natin, ano? Sir Joshua, si Ram. Sa totoo po, honest to goodness po, ganito po ang nangyari. Sige. Noong 2006, naubos po yung bahay namin doon. Yung bahay na tinitira ninda, ma'am, binigay yun ng barangay. Dahil, Alin po doon? Saan na purok? Yung yun purok sa 1? protest, yung tinitira nila, Okay. binigay yun sa amin ng barangay, ma'am, kasi yung Forge College, kinuha yung lupa doon. Doon kami nakatira, ma'am. Ngayon, wala sa amin, madam, na binigay na relocation yung Forge College. Yung barangay ang ano yan, para Nag-allocate Oo. kung saan po. Binigay yun sa amin. Ngayon, nang nagkabagyo, ma'am, ng Milenyo, 2006, nawas out lahat. Ngayon, nakatira sa mother ko at yung papa ko sa bahay ng magulang ng papa ko. Sa mga lolo mo? Oo. Was out yun. Binakudan mo yun, binakudan mo yun, Aha. Sir Joshua. Ngayon, mga 2008, nakatira ko sa bahay ng magulang ko kasi yung bahay ko, pinapaayos ko pa. Yung bahay namin ng mag-asawa. Doon din, sa parehas Typically. na barangay. Okay. Honest to goodness, Sir Joshua, nandun mismo ako ng pag-usap ng magulang niya at siyang magulang ko. Okay. Ganito lang narinig ko. 2 beses nakapunta doon yung magulang niya, ang sabi niya, Yuli, pwedeng pairamin mo muna yung bakanting yulutin niyo doon kasi itong anak ko, mamamatay ako. Sakit ng, maingay daw to. Na tao na to. Kaya gusto ng magulang niya paalisin ito sa bahay nila. Para doon tumira. So nakiusap ang nanay niya sa inyo? Oo. Ngayon, ma'am, ayaw sana pumayag ng papa ko. Ako na mismo nag-encourage sa papa ko. Hindi naman ito ibang tao sa amin. So ibig sabihin, kung hindi dahil sa magandang relasyon yun. Magandang relasyon Magkukumpare So, ibig kayo. sabihin, kung hindi dahil sa kabutiang loob mo, sana walang wala problema sila. ngayon. Oo. Okay. Ngayon, ma'am, sabi ko sa magulang ko, sabi ko, sige na. Sabi ko, sige na pa, pagamitin mo na sa kanila. Kasi parang ibang, ano? Hindi naman sila Hindi ibang na tao. Okay. Kunya naman, sabi ko, Karamilo man lang. Mga nagtitira. Sabi ko, sige na. Yun lang po, ma'am. Tapos, pumayag na yung tatay ko. Sige na, nagpasalamat na yung mama niya. Paglabas ng mama niya, nakatalikod yung papa ko, may ilinagay sa bulsa ng papa ko. Pagkuha ng papa ko, pera, 5,000. Sinusuli ng papa ko kay mama niya. Ayun, nasaan yun? Wag na lang. Salamat sa inyo na pinayagan yung makatira doon ng anak ko. So ibig sabihin, hindi yung kabayaran, Hindi gratifikasyon. bintahan. Oo, gratification lang yun, ma'am. Okay. Wala doon, ma'am, na Bintahan. bintahan. Kasi hindi naman pwede namin, ma'am, ibinta yan kasi hindi naman yan amin. O government on Government on yan. Kasi pinatirami sila doon, ma'am. Kasi yung Sa dalawa pakiusap. pakiusap. Magandang loob lang. Kasi nung time na ito, ma'am, yung kaming dalawang kapatid, may asawa na rin. Ang gusto sana ng tatay ko, ma'am, kung sino sa amin tumira doon. Sabi ko, wag na sa amin dalawa. Mayroon na kaming bahay. Ngayon, yung dalawang kapatid, wala pang asawa noon, ma'am. Kaya ngayon, ma'am, May asawa na, may kailangan asawa na. Hindi naman. Ganito, ma'am, ang nangyari niyan. Kaya gusto nang kunin ng magulang ko. Nandoon sila, wala na sila ngayon doon. Oo. Ah, Umalis na. Malis na, nandun na Okay. sila, ma'am. Pero yung bintahan, ma'am, ay bintahan yung pag-uusap noon, ma'am, ng nanay niya at yung tatay ko, hindi 2006, 2008. 2008. 2008 yun, ma'am. Kasi 2008. So dalawang taon na lumipas. naalala ko yun, ma'am.
Pinapaayos ko yung bahay ko. So, sa madaling sabi, yung lupa na pinag-uusapan natin na tinirhan nila, sa kasalukuyan, wala sila doon. Wala sila sa luma. Okay. Ngayon, nagkaanian yung tatay ko, gusto na sa kanilang bawiin kasi nalaman ng tatay ko, ibibinta nila. Tapos yung malit doon, ma'am, na pisto, kahit pumunta ka nun doon, ma'am, may bininta na sila doon. Kaya ang sabi ng tatay ko, kung ibibinta naman yan, ibalik na lang sa amin. Tas sa amin yan. Para matira ng anak ko. So nagsimula itong pagbabawi dahil dito sa lumalabas na kwento or pangyayari na nagkakaroon ng bentahan doon ng lupa. Oo. Na ibibinta ni Ibibinta Mr. nila. Baal. Ngayon, ma'am, Okay. binakudan yun, hindi naman sila ang nagbakod. Hindi man nga, ma'am, alam kung anong napag-usapan nila, yung pinabakod niya Sino doon. nagbakod? Si Salvador Arsinue. Salvador Arsinue. Oo. Kaya Ano siya doon? Hindi ko alam, ma'am, kung anong napag-usapan nila doon. So, Kaya posible ba na isa yun sa mga possible buyer? Hindi mi alam, ma'am. Kaya, ma'am, yun, gusto na sanang kunin ng tatay ko para sa anak ko kung hindi na nila kailangan so, yun. yun. Kung ibibinta man lang sa So, iba. nang mabalitaan ng tatay mo na gusto na ibibinta nito ni Mr. Baal yung lupa, ay sabi ng tatay mo, kung ibibinta man lang, mas maganda bawiin na lang Oo, natin. oo. Kung Dahil hindi nila- sana lumabas itong kwento na may kailan yan? kakaroon ng Anong buwan bintahan, yan hindi ngayong babawiin. 2022? Last year pa yan, ma'am, may pag-usapan sila sa barangay. Hindi naman sila, ma'am, nag-ano sa barangay. Yung una nilang usapan, hindi sila nag-apasir. O, si So, Mrs. basta sa Basaliote, panig partner. ninyo, walang nangyaring bintang, kundi Wala. pinahiram, Wala po. yung binigay na 5,000, gratification, parang Gratification. pasasalamat. Na hindi nga tinatanggap sana ng tatay mo, kundi nilagay sa bulsa. Opo. Yun lang po. Okay. May May itatanong masasabi ko kay si nanay. nanay mo? Oo. Okay. Ano po? Anong pangalan mo po kumpleto? Yolanda Basaliote Yolanda po. Basaliote. Sige po, nanay. At wag po niyang sabihin na Pakilapit lang po. inabandon na namin yung lugar namin. Kaya lang, hindi namin nakukuha sa kanila, binabawi. Dahil nandoon pa sila, grabe ang panguntinwarmi sa inda. Dahil, bako naman sinda Pakitagalog lang po, manay. Hindi naman sila iba sa amin. Pare namin, saka, yung kapatid niyang babae, at ang iyong kapatid ng asawa ko, Pakilapit lang po. mag-asawa silang dalawa. Hindi, ang kapatid niya, so kapatid ng asawa ko. Mag-asawa? Oo. Okay. Kaya parang hindi na iba Parang sila. isang pamilya naman turing Oo. ninyo. Okay. Kaya ganyan ang nangyari. Okay. Matanong lang kita, nanay. Yung bang barangay, particular si kapitan or yung mga barangay official, kung tatanungin natin ngayon, sa pagkakaalam nila, kanino talaga yung kanina? Sa amin po. Kahit sino. Sabi ko nga kay Joseph sa kay Hana kahapon, kung pwede lang, nandito na kayo. Sinong Joseph sa Oh, kahanan? yung ano natin, Si partner. Ayala ba yun? Ayan. Si Hana. Oo. Sige. Kung pwede lang, nandito na lang kayo. Pakipunta naman doon sa lugar namin para yung lahat doon, nakatabi namin sa lugar namin, makakapagsabi kung kanino talaga yan na lugar na yan. Ayun. So, Sinabi ko sa kanilang dalawa. So maliwanag, partner, Nakiusap ako. na nagsimula itong yung unang occupant doon Naalala sa mo, lupa partner? sila. Naalala mo, partner, meron din tayong insidente ganyan dyan sa, yung tungkol nga sa may mga asin na, yung bubong. Diyan sa Dapdap. Pumayag din yung may-ari na, yung nag-uukupa, na ipahiram muna. Di ba? Naalala mo? Pero nung may pahiram niya ngayon, nung gagamitin niya na may problema na. Oh, pero ito, Ayan. partner, iba. Kasi Okay. meron silang kasulatan ng pagrerenta. Yon. Yon. Ito wala. Ito Wala wala. po. Okay. Wala. So, yun ang pagkakaalam po ninyo, nanay, na talagang ipinagamit lang talaga ninyo. Okay. Pansamantala. Sabi ng mama niya, pansamantala lang yun. Maawa ka naman sa akin. Kasi, naawa talaga sa mama niya. Pakilapit lang po yung microphone. Pabalik-balik sa amin yung matanda. Hindi nyo alam na pansamantagal pala. Oo. Okay. Ngayon na lang naalaman mo. Nanay Yolanda, yung binabanggit ng anak mo kanina na nabalitaan nyo ba talaga na plano na nilang ibenta yung rights? Opo, dahil Mm. yung lalaking kinakausap niya na maghanap ng taong Buyer. buyer doon, nagsabi sa asawa ko, Anong sabi? nasabi, itong taong ito, pinapahanap akong bumili ng lugar ninyo. Mm. Ah, Rights. na, kaya yan yung nagsabi itong lalaking ito, abo man siya. Ayaw niyang masangkot dyan sa gulo. Kaya pinagsabihan Tanungin natin ito si Mr. Bal. Mr. Bal, Opo. totoo ba yon na
gusto mo nang ibenta yung rights. Lahat po ng sinabi nila, walang katotohanan. Bakit naman po? Bakit naman nasasabi niyo pong walang katotohanan tayo? Yung unang-una po, yung sinasabi nila, nagmakaawa daw yung nanay ko, nakapunta pa raw doon, napaka-imposible po na mangyari yon. Sige lang Pangalawa po, po, ibigay niyo Bakit po imposible? Bakit po imposible? bakit naman po na makikiusap doon? Dahil nung panahon na yun, may nakatayo na rin po kaming poste doon, may bahay din kami na itatayo na. Nakiusap lang yung asawa niya sa bahay sa nanay ko, kahit ito makapagsabi, misis ko, dahil kasi... Sige, ipasalitain mo. Sige. Ako, minsan pasisya po. Okay lang. Totoo lang po. Sige. Talaga, kaming dalawa talaga, magkabads ka, kami ang... Magkaibigan kayo. Opo. Pakilapit lang mikropono. Tapos, magkaibigan Magkumare po kami, kayo. magkumare. Pero ngayon, nagsulian na kayo ng kandila, hindi pa? Ngayon po, pumunta siya sa akin, sabi na, Made, yung lugar namin, binibenta nila. Sabi ko nga sa kanya, wala naman kaming pera. Tapos, Sino ang pumunta sa inyo? siya po. Okay, ang manay sabi sa akin. pakibigay yung mikro. So, siya ang pumunta sa inyo na binibenta yung rights. Tapos, nang sinabi niya yun, hindi pa po umintindi kasi wala po kang pera. Doon kami nakatira sa biyanan ko. Tapos, nung nakita ko na lang, silang mag-asawa, nandun sa biyanan ko. Nag-uusap. Nag-uusap po sila. Kasi kanina, ang sabi nila, yung nanay nyo, yun ang pumunta doon. Ngayon naman sa version nyo, yung Siya naman. sila ang pumunta doon sa inyo. para Totoo ibenta lang, yung totoo lang lupa. po. Totoo po yun. Yung bang ibebenta sana sa inyong lupa, yun pa rin na lupa na... Hanggang ngayon po. Manayulanda, anong masabi mo sa sabi ni Madimo? Pakitagalog lang. Anong masabi mo sa Nako. sinasabi ng iyong kumare? Napaka-imposible naman. Dahil, wala naman sila doon nang pumupunta sa bahay namin. Ang magulang niya, paano nila masabi na hindi pumupunta doon ang Ikaw daw ang magulang niya? pumunta, sabi ng kumare mo, ikaw daw ang hindi pumunta ko po at yan ginawa. nag-aalok. Ikaw daw ang nag-aalok. Hindi ko pa ang ginawa dahil ito, sir, ah. Sige po. Paano namin ito iaalo? Na, reserva namin ito sa mga anak namin. Iyo ang, para namatay na yung magulang na, sinasabi, hindi pwede namin, Pakilapit lang yung mikropono. hindi namin pwedeng ipapagamit sa kanila para yun sa mga anak namin. Bakit kami pupunta sa So kanila? gusto mong sabihin, sinungaling si kumare mo? Oo, mapapatunayan kan. Hindi namin ang ginawang Ganito po, mag-asawa. pwede Oo. po ako magsabi. Pwede po ako. Hindi naman pala binibenta eh. Balik mo muna. O sinungaling ka daw, Sinungaling manay. ka Sabi daw, ng iyong nanay. kumare. Hindi namin Ganito ako, hindi ako sinungaling. Mas lalo na ako hindi, sir. Hello. Ayan mo muna siya. Opo. Gusto ko maayos. Pasadala. Sige lang. Ayaw ni nila doon tumira kasi yung kapitbahay nila nakaaway ng anak niya. Oy, sige, balik mo Babae, kay Nanay Yolanda. Nanuntok. Tapos Oy. ano ko, sabat binibenta Ano yung tong lugar sasabi ko niya. sa'yo, ah? Ang sabi niya, Relax lang tatay, relax lang ang sabi tatay. niya, alis na kami dito kasi yung anak ko linalayo na sa kompromiso. Sinungaling nyo. Dahil mga Sir. matatapang sila. Sir. Akala mo lahat ng tao kaya nila. O tikunong ka, primero. Pakitagalog lang, pakitagalog. Napakasinungaling mo, kakawat ka pa naman, sabihin mo may binakuran nyo yun, bininta nyo, may bakod. Boys, ako, ako Miles, sinungaling. Tanungin mo sa barangay ko anong klaseng tao ako. Hindi, ang sinungaling kasi sinabi mo ngayon. Ang sinasabi ko Bakit? is- Hindi ako nagre-react nung nagsasabi sila sa kayo, pinababayaan ko lang. pinababayaan mo ikaw. Lahat ng mga balubagi nyo, ang tawag doon, yung Okay lang lahat ng po. mga sinasabi mo, pinabayaan ko kayo magsalita ng habang ini-interview kayo, hindi kami umiimi kahit masakit na sa loob namin. Wala kaming kontra doon. Napaliwanag mo pa na nakiusap yung nanay namin. Teka muna, pagkatapos sinabi mo pa na binakuran, tapos since 2006, bagyong milenyo yun. Kahit na-record nyo, paano maging 2008? 2007 kami tumira doon, 2006 yun, December November. November. Oh. Napaayos na namin yun. Tumira kami doon. 2007 na. Mayo na. 2007 na kami. Yung anak Gusto ko, ko lang matanong po. ayun, pa lang. Sa barangay po ninyo, sino po ang naka-record or recognize na nakatira po doon sa loteng yon? Ako po, since 2007. Kayo po ang hanggang alam ng 2000 barangay na nakatira doon. Paano kami titira doon na wala kaming pera? Kaya po siya lumapit doon sa amin kasi yung kapatid Sinasabi po ng pamilya Basalyote. Basalyote na pag tinanong yung mga kapitbahay doon, ang pagkakaalam ay sa kanila talaga yon. Tika po muna, bago po Sige, magdating sige. doon. 2000 nung nakiusap, kasi po, ang kapatid ko ang tumutulong sa akin na nasa abroad. Kaya siya, sabing yung lugar na yon, yung rights, ang bintahan ng rights yun, hindi yung lupa, yung rights Yung lang. rights, opo, kasi wala po yung titulo. At saka yung sinasabing inaward ng barangay sa mga pinaalis nung nung kay
Paano masasabing inaward ng barangay yun? Binayaran sila. For the meantime, ang kapitan noon, yung IC, Basalyute. Sige po. Sinungaling ka daw, kagawad. Sabi ni... Sinungaling, totoo, Oh, sinungaling. okay. Joshua. Ano masabi mo? Paano Masasabi sasabihin ko mo lang, lang, ito ang pinakasinungaling. Kahit nga, ma'am, Sir Joshua, nasa, ano yan, drug surrender to, hindi ito nagsusurrender sa amin. Hindi nagkikopera dito sa barangay. napakalayo ng topic. Sana ilabas yun. Wala yun sa labas usapan tayo, namin. labas, Ako, Sir lalabas ako dito, Joshua. mali yun. Opo na po. sige, ito Labas pa. Huwag tayo. natin pag-usapan ng Sir Joshua, Kung gusto Sige, mo dito na ibang lupa lang. topic. Lupa lang muna tayo. Lupa lang tayo. Kung gusto lupa. mong ganun ang usapan, ibang topic yun. Okay, lupa lang tayo. Ito, Lupa. nasabi ko lang ito, Joshua, Sir Joshua, kasi hindi ako sinungaling na tao. Kahit pumunta kayo sa barangay namin, kung tanungin niyo Ito kung na anong lang, klaseng para tao hindi ko. umaba. Ay, hindi. 2007 hanggang 2022. Sir Joshua, Tatanungin na lang natin ang Opo. abogado. Wait lang po, sir, ha? Medyo siya. Bibigyan po namin kayo ng pagkakataon makapagsalita. oh, Sir Joshua. Ilabas po Sige po, natin sige ang po. issue ng droga. Sige, sige. Wala Naghihingi ma. ako Sa inyo lupa ng- lang tayo, ha? Naghihingi ako sa inyo para maberifikan nyo. Sabi mo, droga. Itanin nyo Ano ka rin kung yung sinong, droga? doon pumunta kayo sa barangay namin. Kahit ngayon Kung pa. anong tao, anong klaseng tao ako, anong klaseng tao siya. Itanong nyo, sir. Napakalayo ng topic. Ang topic Okay. sa usapan. Opo, Okay, opo. Kung sinungaling ko, alas na. Sinungaling doon sa usapan dito sa Okay. bahay. Totoo ba? Ito, sandali lang. sinasabi namin. Ang usapan Nanay natin Yolanda. sa bahay. Ay, kagawad, huwag ka magsabi. Okay, ng- wait lang. Bahay, ang usapan natin is Sandali sinabi po. ko sinungaling. Okay. May mga bagay na Lilipat lang ako, ha? sa ibang bagay. Lilipat lang ako ng usapin. Okay. Totoo ba, kagawad at Nanay Yolanda, yung sinasabi naman nito ni Mr. and Mrs. Val, na nung binabawi nyo, hinaharas nyo na daw sila at pinagmumura? Ko na. Sige, kagawad. Bombo Joshua tabi. Ganito, kaya nagalit sa kanya yung tatay ko. Kasi ilang beses na siya narinig at nagsumbong yung mga kaharap niya sa inuman. Palaging galit na galit siya sa amin. Kahit nung isang araw, Bombo Joshua, Magagalit sa Sandali ginagawa po, niyo sa sandali po. amin. Sandali lang Bombo po, Joshua. sir. Sige Opo. po, sige po. kahit doon, dito yung bahay namin, doon lang sila nagiinuman. Ang layo ng topic. Malayo Gusto ko siya nang napakalayo ng labasin topic yan. para Ibang usapan sasabihan ko sana siya na Titignan po namin, sir, kung paano po natin sasabihan ko matutulungan na kayo. sana Ano siya po? na wag na siya magkikwento kung ano-ano pa man. So, Gagawin ta na totoo lang ba, yan. kagawad, na minumuran nyo sila sa pagpapalis at pinaharas? Hindi ako nagmumura dyan, sir. Joshua. Opo. So, okay. May ipapakita ko na may nakarecord mga ginagawa sa akin at saka yung mga usapan sa barangay. Sige. Ano po yan, sir? Ano po yan? Pangharas? Ano po yan? Oh, aras ninyo, pagmumura. Yung sa totoo lang, Sir Joshua, nagawa yun ng tatay ko sa sobrang galit sa So, kanya. inaamin niyo Kahit po na na- nagkaroon ng ganon? Kahit nasa loob ng barangay, magmumura ka. Blood kasi. Okay. Okay. So ganito na lang, mga kaibigan, mamaya sa pagbabalik namin, meron na tayong abogadong makakasama dito sa programa, dito sa Palatuntunan. Alamin natin, doon sa sinasabing bintahan ng rights, Aha. kasi hindi naman titulo. Actually, may gumagawa niyan, deed of transfer of rights. Parang ganyan yung pagkakabasa ko. And- Pero dapat may papel. May papel at the same time signed by barangay. O, Or may recognized. witness. May witness, Ayan. yung sa barangay. Okay. Eko, Ang sana. tanong, yung sinasabi ba, mapanghahawakan ba ng pamilya Bal yung sinasabing ibininta sa kanila kahit walang kasulatan? Yun partner yung tinatawag na tiwala. Tiwala? Tiwala sa O kapwa. pwede ba yon? Pwede At ba? pangalawa, pwede ba nabawiin naman ng pamilya Basalyute yung lupa, ang porsyon ng lupa, na inakupa naman nito simula noong 2006 na sinasabing binenta At sa kanila? aalamin Yan. natin partner Medyo ngayon sa- kung sino sino kung po ba magsalita? talaga ang may karapatan, Karapatan. sa isang lupa partner na walang titulo. Oh, kundi na ito pag-aari ay ng pag-aari ng gobyerno. Minute ng Habang usapan. naka-commercial break tayo or habang naka-off-cam tayo ay medyo talagang mainit Mainit, itong balitaktakan. partner. Talagang- Pero siyempre, kailangan natin dito may opinion legal. Correct. Nang sa ganon ay malinawan ng magkabilang panig kung sino talaga ang may karapatan sa lupa at kung ano ang kahinatnan ng usaping ito. Correct partner, makakasama natin ngayon sa linya partner si Attorney Juby Gayataw. Magandang hapon po. Magandang hapon, Attorney. Apo. Attorney, napakinggan po natin ito pong usapan ngayong hapon po. Na magkabilang panig. Narinig po natin itong reklamo na pamilya Bal at ito po naman na side nitong nirereklamo, ito pong pamilya Basalyute. Attorney, ano po ang masasabi natin dito? Sandali, nawawala. Sandali lamang po, attorney. Apo. Medyo may technical problem lang tayo. Para hindi po masayang yung ating advice, attorney, ayusin lang natin partner yung linya.
Oo. So, Kaluwasan, tanggapon. Apo. So, hingi namin sa inyo po na kung ano man po ang kalalabasan ng advice ng ating abogado ay tanggapin po natin at sana po ay maintindihan natin. Sige. Opo. Try natin ulit si attorney. Attorney? Aray nga, tadig di madam. Naman sa barangay, dahil manaayos. Hello, attorney. Ay, nagchachapi talaga tayo, Aha, partner. nagsha-shopping si attorney. Sumarayin si attorney na mismo magtara. Pa ako? Okay na po, attorney. Sige po. Oo. Yung Teka, partner. Attorney, sandali lamang po siguro cut muna natin at tawag uli. Aha. Sige po, attorney. Kung meron po sa telepono na lang, tawagan natin sa telepono at the same time yung video ni attorney sa Zoom. Okay, sige. Sige. Para maliwanag. Mhm. Ano, kung anong desisyon. Sige, sandali lamang. Kasi tao mo, dahil nakita mo. So, yan mga kaibigan, iniintay lang natin yung kwan. So far, Kasi napag-usapan... maintindihan natin yung partner. Kasi ang pinag-uusapan natin hindi ito tituladong lupa. Ito ay lupa o lugar na pag-aari ng gobyerno na inukupa. Actually, marami yan. Lahat yan sa mga tabing ilog, tabing dagat, gano'n yan. Nababanggit partner ni Kagawad na ito ay napag-usapan na sa barangay pero talagang walang nangyari. Walang nangyari. Ang sabi nga ni Kapitan, Apo, palapit Sige po, po ng sige po, sige mikropono. po. dapat Sir Joshua dadampayan sa lupon, hindi na nga duman sa lupon. Ano yung reason? Bakit hindi na to dumaan ng Sabi lupon? ni Kapitan kagabi kay sa nanay ko, hindi na daw, magkasuhan na daw. Hindi niya daw kaya. Hindi na kaya. So, titingnan natin kung Kaya ano yung sa akin magiging- lang, para sa part ko naman, Sir Joshua, sana, ang gusto ko lang sana Matapos na ito. na ito. Kung desisyon na kung ayaw talaga nila, kung gusto ng attorney sa kanila, sa inta. Kung sa amin. Kung basta, So willing po kayo dito na matapos ang usapan? Opo. Kung kanino po Mas- talaga may Kung karapatan? Maintindihan lang kung sino talaga may karapatan. Hindi ako sanay sa ako gusto ko kausapin silang yung masinsinan lang. Oo. Okay. Kaso, Sige. Try, mahirap si kausap. attorney nasa Try linya na natin siguro. ulit. Attorney Juby, good morning. Good afternoon. hello, good afternoon. Apo. Yan, maliwanag na. Apo. Okay na? So, attorney, napakinggan nyo po yung magkabilang panig. Ang pinag-uusapan po natin dito ay lupa sa tabing dagat na pag-aari ng gobyerno, wala pong titulo. Pero unang inukupa ng pamilya Basalyote. Basalyote. At sinasabi ng pamilya Basalyote na hiniram ng pamilya Bal. Pero ang sabi nitong pamilya Bal, Binenta binili. sa kanila. Pero walang kasulatan. Hanggang ngayon, dumating sa punto na binabawi ng pamilya Basalyote. Siguro napakinggan nyo naman, attorney. Ano hong masasabi nyo rito, sir? Yes, oo. Medyo mainit yung yung usapin kanina at medyo ang kanilang mga aligasyon ay nakakapatong-patong at allegations na syempre kailangan patunayan pa. Tulad nung pagbenta ng amount 5,000. Opo. Parang nakita ng pagkakait na tumanggap ng 5,000, parang sinasabi nila na hindi daw yun fresh like that. Ano lang, no? Ang tigit lang dahil sa pagpapatira. Parang gano'n yung punto eh. Opo, opo. Kaya lang, ang gusto ko lang maintindihan na partido natin, kayong ini, hindi kasi ito na ownership. Opo. O pagmamayari. Di ba? Yung batas natin sa pagmamayari, at iba din yung batas na natawag na possession lang or Yan. possession. Yan. Opo, Opo, opo. opo. Magbibigyan na ako ng konting background kung ikaw kasi ang may-ari ng lupa, may karapatan kang ipossess ang property or yung lupa na mismo. Kaya lang, ang nangyari kasi dito, parehas ang partido ay hindi ba sila may-ari ng lupa, ang isang issue na talaga dito ay possession. Dito ba talaga ang so kung para lang may basihan tayo so nag-check ako ng code natin, sa Article 538, nakalagay dyan ano yung tinatawag na preference natin. Sino ano ba sa Tagalog? Siya yung mauna Opo, na opo. may pagdating sa posesyon. Ang nakalagay dito yung present possessor. Siya talaga, yung nakatira ngayon, siya talaga ang may karapatan. Ayun. Yung kung sa tutusin lang, yung 2006, 2008 na nagkaroon ng bayaran sa
sa kabila wala namang bayaran. Mm. Sa totoo lang, hindi na issue. Hindi na siya issue. So hindi na issue yon kung may pera o wala na pinag-usapan. Okay? Opo. Issue na ngayon, sino ngayon ang nakaposes? Ayun, sino ngayon ang nakaposisyon doon sa lupa? Sino po ngayon yung presente or at the Okay. moment na may aligasyon din kasi itong pamilya Basadyo. Wala na ito doon. Oo. Naglipas ng taon, magdadalawang taon na wala naman sila doon. So sino ang nakaposisyon doon sa lupa ngayon? Wala. Yung pinabakuran nila doon si Arsin. Ang importante na nakaposisyon Sir kami. Joshua, ang nakita po ninyong sa retrato na may bakod sa kamay, si Salvador Arsinmi po doon ang Kahit sabihin bumakod. pang si Salvador Arsinmi. Hindi sa kanila po. Dahil matagal na di kung sila ang nakitira nakaposisyon sa... din si Salvador, di kay Salvador na. Oo! Parehas kayo Oo, mawawalan. Kung ang totoo. nakaposisyon si Salvador ngayon, Totoo. di kay Salvador na. Oh. Totoo po. Base doon sa paliwanag niya, Torne. Makakapag sabi po ba kayo na hindi na sa inyo pero kay Salvador na? Pili, bibigay ko doon. Basta hindi sa kanila. Oo. Kinausap ko. Pumunta po kami kay, Lumalabas na yung katotohanan. si Simonsen, hindi madagit. So may- Talagang kung nagtatarong kikatotohanan. Ngayon, si Salvador doon nakatira sa Wala loob, wala? kang utang na po. Hindi po. Huwag ka magsabi ng walang utang na loob. Pangit yun. Gusto ko lang po, wait lang po nanay. Gusto ko lang po maintindihan nila po. Si Salvador Arsinwe, O, di po. saan po nakatira? Siya nagbakod eh. Oh, ito Hindi po po, ang hindi po. bahay Ako po nila. pwede ako magsalita. Sige, sige. Teka muna ako nagsasalita. Dahil ako ang may karapatan doon. Unang-una, may bakod talaga yon. Ngayon, nakiusap sa akin, si Salvador, nakiusap sa akin. Kasi may bakod yun. Sabi sa akin ni Salvador, kung po pwedeng, kung po pwedeng dito muna kami, gusto mo, aarkilain sana sa akin kasi may bakod yun. Nakita mo na yan? Okay, Ayan, ako na si Wala Torne. namang masama doon dahil Wait lang. Ayan, nakikita po natin mga kakson. Yan po yung Bahay. sa bahay. akin mismo yan. Alin po dyan yung bahay nyo, tay? Yan yung yan. Sa likod niyan. Yan. Ayan. Yan po, yan po. Okay. So bahay mo yan hanggang ngayon? Opo, Hindi yan opo. bahay ni Salvador? Hindi po. Hindi sa kanya yan. Hindi sa kasi si Salvador ang nagtayo niyan po. Hindi sa kanya po yan. Okay. Gusto ko malaman, Mr. Bal, dyan po ba kayo nakatira? Opo, yan po kami nakatira. Ngayon? Opo, diyan Ano kami po- nakatira. Apo, anong mga kagamitan po na naan doon? Andun pa yung bagong kabit ko ng CR, andun doon yung mga gamit ko pa. May hollow blocks pa doon. Unang-una po, kasi, siyempre, tumutulo doon. Alangan naman po, na doon kami matutulog lagi. Tarong-tarong gilas ka, no? Gusto ko, dito tayo partner kay Mr. Basaliote. Mr. Basalyote. Ito pong lupa, hindi naman nyo po binabawi. Gusto nyo lang po malaman ngayon kung sino po talaga yung nakatira. Hindi, sa totoo lang, Ma'am Remy. Sa akin, wala kong ano yan dyan. Wala kong ano yan, interest yan sa lupa na yan. Kasi yung tatay ko talaga, gusto niya kasi yung isa Yung kong kapatid. Ngayon, wala sila doon. Tarang abandonado na doon. Kaya, gustong kunin ng tatay ko. Paano mo natutuwa? Ngayon, Huwag ka magsasalita po ng ngayon, ganyan. madam. Paano masasabi mong wala? Balikan natin si attorney Balik tayo nandiyan. kay attorney. Attorney. Napakarendi na! Hoy! Ah. Nagkaram! Ganyan na sa iyo na maski sa iyo ka mong yan nagkakaroon. Kasi ano mo gulo-gulo ako sa iyo? Utsi ko no, nung kamundo. Sandali lang po. Sandali lamang po. Wait lang. Attorney. Wait lang ha. So, Oh. sandali lamang po. Wait lang. Sandali lamang po. Okay. Wait lang. Okay. Nanay, pwede po ba na... Stop muna. Stop muna tayo. Balik muna tayo kay attorney. Attorney. Wala mo namang magsasalita. Si attorney muna. Attorney. May gusto lang akong i-explain dito sa Article 5. Ay, sandali. Yung audio ni attorney. Okay. Attorney. Okay. Ay, ito, attorney, ngayon ang sitwasyon. Pa. Ito pala ngayon, attorney, ang sitwasyon. Pareha sila wala doon, hindi nakatira doon. Merong sinasabing Salvador Arsinwe na yun ang nakabako doon ngayon. Hindi, wala naman po katotohanan yun. Wala naman. Sinasabi ko po yun, nakiusap lang sa akin. Nakiusap lang sa akin. Kahit papuntahin pa po natin ng Salvador na yun, ganito. hindi yun magkiklaim kasi nakiusap lang sa akin. Okay, ganito na lang. Nakiusap partner. lang kasi ako ang may Tatay, karapatan. ganito na lang.
Okay, meron kayong sinasabing side nyo, meron din itong sinasabing side. Pakinggan po natin si attorney para at least malaman natin. Attorney, eto po ay sinasabing aligasyon ng kabila. Wala naman daw po doon itong sina Mr. Bal. Oo. Sinasabi naman ni Mr. Bal na naandun po sila. Ano po talaga, attorney? Ano ang karapatan po nung naandun? Pero, Saan po ba ito maaayos, attorney? Oo. Ano po ba talaga yung mga karapatan ng mga ito? Hindi kasi siya ibig sabihin na possession, ibig sabihin na doon ka talaga nakatira. Ayun. Pwede rin okay. kasi na hindi nakatira, pero possessor. Pwede pa rin yun. Okay. For example, sabi ng actual na possessor natin na binigyan niya daw si Salvador ng pahintulot na doon muna tumira sa ngayon, hindi ibig sabihin doon na si Salvador lang ang may-ari, ang possessor. Na, Salamat. hindi ibig sabihin na yung nagsabi na okay, pwede kang tumira dyan, ibig sabihin nun, hindi na siya ang nakapossess doon. Okay, siya pa okay rin ang po. possessor. Mm. May tinatawag kasi na constructive possession. Constructive. So, mapasok siya doon. Okay. Tapos, ito naman, may nakalagay din sa batas na kung dalawa ang nakapossess at nagko-question sa kanilang possession, kung sino yung mas matagal, siyang mas may karapatan. So, okay. So, for example, hello sir, medyo nagtataka lang ako dito sa isang complainant natin kasi kung ang issue talaga dito ay si Salvador na or yung isa na sabi nila daw ay hindi naman binentahan, wala na siya, labas na siya sa usapin, di ba? okay. So, ngayon, attorney, dito sa sitwasyon na ito, ang talagang nag-okupa ng lupa simula 2007 na po. hanggang sa mga panahong ito Kasalukuyan. Opo. ay itong pamilya Bal. Opo. Itong Salvador Arsenway nagpaalam sa inyo Opo. na bakuran yung May bakod po. May bakod. Inayos lang. Inayos. Opo. Okay. So, sa madaling sabi, attorney, pag pinagbatayan natin itong kwentong ito, ang aktual na talagang may posisyon ay pamilya Bal at hindi na yung pamilya Basalyute. Parang ganun nga sir. So ngayon, kung posisyon ang pinag-uusapan, ang may karapatan ngayon dito ay yung pamilya Bal na. Oo, parang ganun nga. Wala na yung pamilya kasi- Basalyute. Oo. Kasi ang issue kasi doon kay Mr. Salvador, dahil siyempre nag-uusap naman si Mr. Salvador at saka si Mr. Bal, ay pag naglabas ng statement si Mr. Salvador na siya ay binigyan lang nagbigay lang ng permisyon na magbako doon or maglagay ng structure, kay Mr. Bal talaga yan. Possession. So, ulitin ko po, attorney, para lang sa kalinawan Opo. nitong magkabilang panig. So, pag pinagbatayan natin yung aktual na pagkuan, yung kasing pamilya Basalyute noon ay sila yung nag-okupa noon pero inalipat sa pamilya Bal noong 2007 hanggang ngayon. So, kung pagbabatayan natin itong kwentong ito, ang talagang may posisyon na ay itong pamilya Bal na, attorney. Sa pagkakaintindi ko, partner, Okay. sa pagkakaintindi ko, attorney, it doesn't mean na nakalagay doon, partner, is bahay or ano pa man. Basta may structure po na nilagay itong pamilya Bal, At saka sila ngayon automatic tumira. po, sila po yung possessor. Okay. O paano yung kagawad? Wala Kung sa amin pagbabatayan pala natin ang batas, Sa akin, Bongbong Joshua, walang problema yan. Gusto ko nga malinawan para yung tatay... gaya ng binanggit mo kanina, kung ano man ang maging advice ng abogado, tatanggapin nyo. Oo. So base sa advice ng abogado, pag pinagbatayan natin yung batas tungkol sa posisyon, ang may karapatan pala na doon sa wala. lupa ay ito ng pamilya Bal. walang problema sa amin, Joshua. Ang sabi namin baga, Wait lang nanay, wait lang. Totoo naman, Sige. sa'yo. Ang Kasi, gusto ko sana... maganda po itong pamilyang Basalyute at nakakaintindi din po kung ano gusto ninyo. Sige Ako, po. Sir Joshua, gusto ko na talaga matapos para maayos So ngayon siya. narinig mo na kagawad, yung sabi ni Alam attorney, ko yan. na sila nang may karapatan. Humingi naman ako ng advice sa ibang attorney, Bongbong Joshua. Alam ko, kaya ang gusto ko talaga malinawan kasi para yung tatay ko, malinawan na yung Okay. isip. So ngayon, narinig mo po sa abogado na sila nang may karapatan. Walang problema sa So, amin. papayag na ba kayo? Papayag ba Wala kayo sa na amin ipaubaya sa problema. kanila? Yun yung gusto kong mangyari. Ayun, klarado. Klaro Kaso- po. Opo. Salamat Kaso, po. sinasabi po natin dito na hindi dapat tayo dito ay Hindi, pero maganda na rin yun. Nailabas niyo yung mga sama ng loob niyo. At init ng ulo. Kaya nga, Sir Ako Joshua, nagpapasalamat. Opo, wait lang ako po. nga, kaya ako, Sir Joshua, ayaw ko naman yan sa kanila. Ako talaga, ang gusto ko, maayos yan. Okay. So, ngayon, kung pagbabatayan natin yung advice ni attorney, legal, lumalabas na sila na ngayon ang may Oo, karapatan walang dahil sila problema. nakaposisyon. So ngayon, ang tanong ko ngayon, payag ba kayo na ipaubaya na sa kanila? Ang gusto ko nga, Sir Joshua, para
Yung tatay ko si high blood, Papaliwanagan mo na lang. ako na lang papaliwanag. Ayun. Kung sa amin lang bumujaswa, sa Ayos amin na. magkakapatid, wala kaming intensyon doon sa bahay na Okay. yun. Sige, may sinasabi si nanay, Si nanay, po. sige. Pagbigyan natin si nanay. Sa mga anak ko lang, Katotohanan lang. Walang kung sa mga anak ko lang, wala akong makukuha. Mm. Kung ano ang kalalabasan, ibibigay namin. Kaya nga, gustong-gusto kami na nakapunta kami dito. Ayun! Ayan. Ayun. Narinig mo na yung paliwanag niya, Kasi, Tony? kasi na ang may walang karapatan aksyon sa, walang aksyon sa barangay. So, ang may karapatan na, base doon sa batas ng patungkol sa posisyon, ay ito na. Dahil pinaliwanag na nga. Ay, opo. Kaya accepted namin yan. Okay, so The best. ngayon, ang Sa sunod kong magandang tanong ngayon, paraan na nangyari ngayon na pwede hapon bang, dito. pwede ba nanay, nasa total naman, maliwanag na kayo na talaga Opo. may posisyon, ha? Tanggap naman ng pamilya Basalyute, pwede bang maibalik yung masarap na pagsasama ninyo mga Yung magandang palimag-mali? padi-padi. Ako pwede po ako magsabi. Sige po tayo. Ang masasabi ko po, total na paliwanag na yung tama. Ngayon, kung maaari, yung usapan na ito, ayun na, naka-under pa. Dito na lang po ito. Yan. Yan. Iyan Ganun ang pa ang isasabi ugali ko ko. sana. Gayon. Ngayon. Maganda. Kahit na merong mga yung ganito, at least, pasalamat din po ako dahil yung legal na paraan, Pwede bang tapusin na natin dito sa programa? Ano, ito pa ang masasabi ko. Kung makasano, dito na lang, wala na. Pwede bang Paglabas natin. pwede bang pag-uwi Pwede nyo doon bang- sa Pigkali tapos na ang Wala, lahat? ayoko pa makarinig ng abo pa, kahit na Okay. si Paglabas Mrs. ayoko natin may dito. chismis Total pa. magpa din naman kayo eh. Ayos Hindi, na. okay na, wala. Ako alam. Oh, pakianuhan mo po. Yan, sige. Ako Miles, pakiurong ko lang sa'yo mo. Kung kamo man magkiinuman o ano yan, then ako mo magbanggit Sinabi ko ka. nga ni, Tapos na paliwanag ko, ako nga mismo Ito na lang, ito na lang ha. Ayun. So Sabi ganito, ko, ganito. wala na, Naintindihan wala ko yung gusto nyo sabihin. Kung mapupwede, pagdating doon sa barangay, Wala na. kayong mga sasabihin na kung ano-ano. Usap. Kayo ganun Sige. din. Yan. Wala na kayong mga sasabihin na kung automatic ano-ano. po Pag yun. sabihan mo si Mrs., ano ang gusto mong sabihin kay Mrs. mo? Sabihin mo, oh, ikaw. Sabi Huwag ko, nang magmamarites. Aha. Ayan. kahit na may mga barkada ka dyan, magkwento-kwento, Yan. huwag mo nang ipagyabang, huwag mo na, ayoko nang ganun. Tapos na. Masakit siyempre sa loob ko. Ang totoo, hindi naman ako ganun Kasama, oo. Diyos ko po. Ako, ulit-ulitin ko po yun. Unang-una, Mag-ano kayo, dati kayong magkaibigan. Oh. ayoko naman, unang-una doon, kumbaga sa ano, naayos na ito, tapos na, wala na. Kumbaga sa ano, para bagang panaginip na lang, bangungot ka lang. Yan. Kaya, pwede Bakit? ba? Maamin mo ba na talagang si Mrs. Ito, nagmamarites? Hindi, wag na po, kakausapin ko na. Kakausapin mo na Pero lang. talagang medyo ano siya. Number one, hindi na maiiwasan kasi, Nagkadikit-dikit ang mga bahay. Unang-una kasi, Paglabas, wala na yan. hindi ganito kasi, Ayaw ko kasi dyan sa ng barangay ganito. kasi, dapat matatagad din matibay ka rin. Hindi, at saka pag sa barangay kasi maraming... Yan, may hindi lang kakarga kasi dyan. marites, may mga marisol. Marisol. Solsol. Karga nga, yung Solsol. karga, kakarga. Yan. So, ngayon, ang intensyon ng programang ito, although kanina medyo mayroon tayong mga sigawan, may diskusyon, pero maganda na rin na inailabas yung mga sama ng loob. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo at saka dun sa paliwanag ng abogado para lahat May mensahe malinaw. ka po dito sa pamilya. Hindi, sa akin wala akong sama ng loob. Okay. Ulitin ko po. Yung usapan, malagpas yun. So- Hindi ako marunong magtanim. Okay. So, pwede bang bumalik na sa dati yung inyong magandang pagsama? Ako, Ganito. 100% Kayo po magmali, yun, pwede bang 100%. magmali, magyakapan na kayo? Partner, gusto ko marinig. Bago natin balikan Wait si lang. attorney. Gusto ko marinig kasi inaamin mo naman na talagang pinahiram sa inyo before. Huwag na po natin Wait balikan. lang, gusto ko lang masabi, nakapagpasalamat ka na ba sa pamilya Basalyote by that? Oh, lagi naman ako. Kung maganda naman ang usapan, wala Okay. namang problema. So, Nakapagpasalamat unahin muna ka natin man. si Magmadi. Made, Magmadi, pwede bang... pwede ba, Made? Magkayakapan na kayo. Tama Ayan. na. Tama na, ayan na. Oh. Sige na, Made. Sige, Made. Made! Oh, patuwal si Made! Yan. O, tapos na ha. Magka-height si Made. Ay! Patay ka. Nagpaparainom Mic po. Ay! Ako dahil bisyo, ikaw may bisyo. Yan. Tagulong ka pinmin kampang sa inuman. So, okay na kayo, Magmadi, ha? Ah. Tapos na. Mag-lose kayo, maski daw. Yan. O, magyakapan na kayo, mga Magmadi! Magyakapan! Iya. Ayan. Dahil lang Pero Okay. matibay ka man din talaga sa rinuman. Teka lamang na. Dahil ka lamang da nangangagda. Mic po, Okay. mikropono po. So, kamo naman. Okay. So, kamo naman, Kamu kagawad. naman. Kagawad. Aw, Mr. Bal. Mr. Bal, kamo, okay naman kamo daw. Ay, wala. Shake Kagawad. hands, shake Shake hands. hands. Oh, wala. Shake Yan. hands. Yan. Yan! Iniambit ko nga na talaga kay po. Ayan, number one kagawad mo ini. Talaga number one kagawad. Okay. Attorney. Attorney, Balikan ka balik namin. tayo sa upuan nanay.
Attorney! Yes. Nakatulong ng malaki yung advice mo, attorney. Nagkaintindihan na. Ah. Kung sino ang may karapatan doon sa inuukupang lupa. Okay. Oo, maraming salamat din. Ako yung Ay, maraming salamat parte po, attorney. na naging instrumento tayo sa pagkakabate Opo. ng partido. Naintindihan nila, attorney, yung paliwanag mo na kung sino yung aktual ngayon nakakuan, yun ang may karapatan. So nagkaintindihan na ngayon. So malaking tulong, attorney. At yun naman ang pangunahing layunin ng programang ito, batay sa pagkakonsepto ni Congressman Saldico na hindi naman talaga pag-awayin, kundi magkasundo at makatulong tayo sa pagkakasundo. Opo. Tatay, ano po yung feeling nyo ngayon na ganito po yung nangyari sa inyong usapin? At least, payapa na. Mas maganda na. At saka actually, Basta, Magaan ang pagmamahal. Magaan. ako yun na lang din ang pakiusap meron namin. pakinabang din pala yung nagawa ng asawa ko. Kahit hindi ko nga alam kaya nung kausapin ako. Hindi niya alam na lumapit dito. Hindi ko po alam yun. Ako, Sir Joshua, pasalamat ako na lumapit sila dito. Para gusto ko Natapos. maayos Ah, talaga. kasi doon sa barangay wala. Wala. Totoo, dahil ko man nga ni Aram. Hindi ko alam talaga. Oo. So ganito na lang, kami naman ni partner na pakiusap namin, gaya ng pinangako nyo, paglabas nyo sana dito, wala nang maraming kung ano pa. Pagdating nyo doon, sabihin nyo, tapos na ang problema. Kagawad, sir, nanay, ang obheto po ng Ako Bicol ay makatulong sa ating pong mga kababayan. Sabi nga ni Kagawad, walang solusyon sa barangay. Dito sa amin, may Natapos. solusyon. So pasalamatan natin si attorney. Attorney, maraming salamat po uli. Mabuhay po kayo. Maraming salamat, attorney. More cases to come. Galing mo, attorney. Sige po, salamat po. Okay. Napakarami. So, mensahe na lang, sir? Sana sa mga iba pa, wag lang ganito, may karanasan ng ganito. Saka bago gumawa ng ano pa mang bagay. Kasi ang pinakamisahe ko po dito, marami kasing tao sa palibot, yung sinasabi mo pong Marisol. Sol. Na dapat po, paniwalaan yun. Talagang suriin muna kung totoo. Ayan, okay. Mensahe sa Ako Bicol, sir, at dito sa programa. Ay, nagpapasalamat po ako ng napakalaki dahil sa naitulong. Kahit nga pa paano, hindi ko nga po alam na lumapit yung asawa ko dito. At nagkaroon din po ng magandang bunga. Nagkalinaw. Salamat po ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Saldico dahil po sa ganitong mga pagkakataon. At saka, naibalik siguro po muli yung Relasyon ninyo, relasyon. magandang Oo, relasyon. yun ang Saka pinakamaganda. ako, ang totoo po, kahit na ganito dito sa usapan, hindi ako marunong tumanim ng Okay. Ng galit at sama Okay. ng loob. Nagkakaroon lang doon sa usapin na ano, doon lang ako medyo. Okay, si Mrs. mo, baka Hanggang may doon mensahe. lang naman yun. Si Si Mrs. mo, may Mrs. mensahe ka pa. Mensahe na- Ay ka, sana makatulong din. Ako, misay ko sa asawa ko para sa kanya. Sana magpakabait ka at saka yung sa pamilya. May personal kasi May hugot si... Oo, may hugot si Manay, anong nanay, mensahe mo? ano yun? Totoo yun. Tapos na ang problema. Sige po, Ano nanay. masabi mo, nanay? Huwag ka Napapaya po ka? Huwag ka pong talon ng talon po sa inyong inuupuan, nanay. pakilap, Kailangan bigay niyo yung po ng mikropono. upuan para po ay... Ano naman ang masasabi mo sa akin? Sige po, nanay. Anong masabi mo daw kay mister mo? Hindi na dito sa problema sa lupa. Anong masabi mo kay mister mo? Kasi sabi ni mister mo, magpakabait ka daw. Ano po, Anong ano masabi masasabi mo? Ayaw yung anay. Mabait naman. Okay, dito naman tayo. Kagawad, ano pong mensahe nyo? Ang sabi ko lang tabi sa Indo, Sir Bumbo Joshua Siram and Ma'am Rimi, maraming salamat sa Indo. Tawan nindong solusyon ang samuyang problema na dahil na aksyonan sa samuyang barangay, digdi sa Indo sa tabang kang ora mismo. Nagkaintindihan ka ba? Nagkaintindihan ang lambang saro sa samuyang problema. Okay, si Nanay Si Yolanda. nanay. Nanay. Ayan. Maraming Nakasmile na si nanay. Kanina galit na galit sila. Maraming salamat po dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Saldico dahil dito mismo naliwanagan at nabigyan ng solusyon ang sa aming problema. Maraming salamat po. Ayan. Okay. Okay. Close mo yung mga kapatid. Basta simula ngayon, yung 16 square meter, ang importante dyan yung magandang pagsasama niyo sa Ayan. barangay. Ano? Alam mo yung smile ni Kagawad parang tuwang-tuwa. Hindi, actually, Hindi pa tayo tapos sa live. kanina nga, pinapabuilo ko kayong maglakas sa boss. Kasi kuminsan, dapat yung mga sama ng loob na ilalabas. Sinungaling ka, partner! Ako! Ikaw! Matagal na! Yan. Para mo, partner, inian mga
pagkakataon partner na di mo pinag-aasahan dahil sa init kan sa indang balyuhan ning tataramon ka subago. Pero kasi naman partner, bago naman nangyari kayo, maganda kasi yung pagkakasama nila. Totoo. May pundasyon naman na talagang maraiso pag-iribanan ninda. Balik tayo, Tagalog po Okay. tayo ulit partner. Bicol na tayo. Bicol na tayo. Sige partner. Ini kaya partner, mailing mo talaga digdi na sudagit ninda. Akala ninda, ganun siguro. Temporaryo man sana. Kasi mas nainot pa man, bago pa man nangyari ining problemang ini, marayan pag-iribanan. Siguro ninda. partner, kung sa barangay ini, arog talaga sinda kayan. Diba? Maski anong ulay nindo sa barangay, fight ang sinbaga nindo. Kaya lang, dahil nagpapaliwanag naman. Yan, dahil nagpapaliwanag. And believe din ako sa pamilya Basaliote, partner. Dahil Hindi, ang desisyon nila, partner, anuman ang maging desisyon, sabihin ng abogado, Irigagalang. igagalang mo yan. Ito to. Dahil ko, yan. si Kagawad bilang sarong honorabling barangay councilor, talagang pigpa-practice naman partner. So tamang prosedimento. Buda, ang sabi ninda partner, gusto man nindang mapaliwanagan so sa indang ama. Okay. So Bala ka ama- na Kagawad magpaliwanag. Ayan. Okay? So, Tatay, hello po, tabi sa imo pangaran ni Tatay. Tatay Jonathan Basaliote. bahala na si Kagawad sa imo magpaliwanag. Ayan. Ha? Okay? So, mga tugang, ini pong istoryang ining isyong ining unyanal daw sa pong istorya kung sa inaging matrayumpo po ang programang Tabang Legal, Tabang Ura mismo na so problema matawaning solusyon so day pagkakaintindihan magkaigwa po ning kalinawan ura mismo Ayan. digdi sa programa sa tabang po kan sa tuyang legal advice. Kung sa tingin nyo po sa iling tabi nindo, ang mga problema nindo sa Laugan Barangay, dahil talaga nasusolusyonan. Iluwas sa barangay. Pati mga problema Bukas nindo sa tabi ang agom, samuyang pati mga programa. problema nindo sa Ayan. agom. Imagine mo partner, may advice sa iyang agom. Magpakabait ka. Magpakabait ka. Sabi man ni Mrs. Mabait mo naman Mabait po. lang ko. Ang taga-Bicalima. Ayan. Ayun pala! So, Correct. nang ibang kwa na. Yung baga, so tricycle na may kwa na. True. Ayan. Tatay Bal, Mrs. Bal, maraming salamat po Salamat sa din inyong po. kami, pagtitiwala. Salamat din. kami laomi sa ngaran ni Congressman Saldico kasi Congressman Saldico ang tunay talagang kamautan na ining programang ini makatabang. Ayan. Sa Sabi ko nga ni pagkakaintindihan Kasubago ng mga partner, Bicolano. actually Kasubago partner talagang nadipisilan ako mag-inganyo sa inda. Sabi ko nga ni, discretion nindo kung mahampang ka mo o dae. Pero sabi ko nga Dahil ni, ginanahan si Manay, Ayan. puun kan ginanahan si Manay. sabi nga ni nanay, ako nga gusto ko talaga ngayon magkaigwan ng solusyon na yan. Sir Joshua, Ah. kinaurong ko sila. Apo. May microphone na po. Mas maray nang mag-ururong kita duman para malinawan ang isip nindo. Aha. Ta kung ano man sabi kong maging desisyon, tanggap po nindo. Alright. Salamat talaga kagawad. I salute you. Okay. Right and So, left. mga tugang, Anong tabang pa yan, sir? Mapapampapustiso. yan, partner! Yan, partner! Mga tugang, maparang na kita. Kung ano man masunod. At sunod ka mga bris na, partner. Dahil nakukuha ko ang gusto ni tatay. Dahil dati, dahil siya makangirit dahil sa permisang dagit, budak Ngunyan, problemado. maka-smile na siya. Dahil ngunyan, partner, kaya niya nang mag-ulok, mag-smile. Gusto niya yung teeth niya, partner, maayos na. Okay.